Sana nag-iinarte lang ako. Sana nag-iinarte lang ako sa pagsakit-sakit ng ulo ko. Sana ganun lang talaga, no? Pero iba siya. Iba. So, dumating na tayo talaga sa point na, oops, I need to take it seriously na. Kung hindi, mas mapupunta ako sa sitwasyon na talagang mas mawawalan ako ng capacity na magtrabaho. Hi! Welcome back to my YouTube channel! So, it's been a while ulit, ano, since yung last video na in-upload ko. Actually, kakagaling lang namin from Cavite. Nag-short vacation kami doon. And nagkaroon din ng mga problema personally, ganyan na ayun, wala na tayo ng time para mag-video at mag-edit. So, I just want to update you guys kasi lagi ko naman kayong ina-update whenever na may mga decisions or may mga nangyayari sa akin. No, of course, I owe you this update kasi nga lagi ko nandiyan naman kayong sinasabihan ng mga updates sa buhay namin, sa buhay ko, ganyan. So, nag-resign na pala po ako sa work. Actually, 2 months ago na. Yun. And gusto ko lang din i-take yung opportunity na to na mag-thank you kasi naging part ako ng Genesis account from Satterlet. So far, sobrang ganda ng naging journey ko. Sobrang ganda ng mga naging experience ko sa account na yun. Especially dun sa mga ka-teammates ko and of course, my supervisor. Iniiyak ko na to dati, kaya kaya ko nang magkwento ulit sa inyo nang hindi ako naiiyak. Kasi whenever na nawawalan ako ng work, sobrang naghihinayang ako. Especially this account kasi sobrang alam niyo naman kung ano yung nangyari from the start na sobrang very considerate nila sa akin, ganyan. And from training hanggang sa ma-endorse kami, sobrang ganda na naging experience ko. Talagang nangyari lang yung mga nangyari. Nagkaroon lang talaga ako ng ganitong health condition na of course na hindi naman natin talaga ma-avoid from happening. And nanghihinayang pa rin ako, of course, hindi naman siya mawawala dahil unang-una Sutherland Genesis account, isa siya sa mga promising account sa Sutherland. And grateful ako na naging part nga ako ng account na yun. And sobrang ganda at gaan ng mga katrabaho ko, most especially yung supervisor ko. From training naman eh, mula trainer hanggang SME and supervisor. Sobrang gaan nila lahat katrabaho. And actually, itong pagsakit-sakit ng ulo ko na feel ko na to dati pa, during VXI pa. And nasabi ko din sa inyo na during VXI, nasabi na rin sa akin nung doctor na nag-PT sa akin na, oops, parang hindi normal yung blood pressure ko. So, nung time na yun, parang nararamdaman ko na. Mahilig lang kasi ako. Ako kasi yung tipo ng tao na mahilig magbaliwala yung kapag may nararamdaman akong ganyan, dinabaliwala ko lang siya hanggang sa kalimutan ko na may ganun pala akong nararamdaman. Tapos, ayun, siguro parang asymptomatic yung hypertension ko during VXI kasi madalang lang akong makaramdam ng sakit ng ulo nun. Unlike ngayon na nag-Sutherland tayo, sobra as in, yun na yung dumating na ako sa point na, oops, teka, parang iba. Kasi lahat ng nararamdaman ko na kaya kong i-tolerate, talagang wala akong pakialam eh. Kahit nga tinatangkaso ako, kaya kong magtrabaho eh. Pero yung na-feel ko nung time na yon na sobra as in sobrang sakit na hindi ko na makontrol yung emotions ko, pati yung pag-iisip ko, nag-iiba na. Parang naging alarming din siya for me. Pero again, hindi ko pa rin siya tinake seriously hanggang sa kinailangan kong mag-present ng med cert the other day.
kasi nag-absent na talaga ako, hindi ko na talaga siya kinaya. And dun ko nalaman na I have hypertension. So hindi ako kumbinsido 100%. So nagpa second opinion ako, which is dun sa doctor na comfortable ako magpatingin. Ayun nga. So I was diagnosed by two doctors with hypertensive. Tapos nagsunod-sunod, nagsulput-sulputan yung mga dati ko pang sakit, like yung vertigo ko. And during our vacation sa Cavite, nag-general check-up ako, blood chem, ECG, dito sa ENT, lahat-lahat. And yung result ng blood chem ko is not that normal. Meron akong mga conditions na kailangan kong tutukan or else magiging worst siya. Hay! Sana no, sana nag-iinarte lang ako. Sana nag-iinarte lang ako sa pagsakit-sakit ng ulo ko. Sana ganun lang talaga, no? Pero iba siya. Iba. So dumating na tayo talaga sa point na, oops, I need to take it seriously na. Kung hindi, mas mapupunta ako sa sitwasyon na talagang mas mawawalan ako ng capacity na magtrabaho moving forward. So, sinabi na rin sa akin ng doktor na una pa lang na check-up niya sa akin na I need to quit muna dun sa work ko. Especially nung nalaman niya na I was working in a call center industry na puyat, na toxic, ganyan. So, noon pa lang sinabi niya sa akin na mag-resign muna ako, mag-rest muna ako, ganyan. And then, of course, hindi ko naman siya agad ginawa. Pinakiramdaman ko muna yung sarili ko kasi unang-una nanghihinayang talaga ako doon sa trabaho ko. But then again, ayun, pa-worst ng pa-worst yung sakit na nararamdaman ko hanggang sa hindi ko na talaga siya kaya. So, I need to step back. I need to decide. Of course, dalawa kami mag-asawa yung nag-decide kasi syempre hindi naman kami mayaman, wala rin kaming savings. So, napakalaking tulong ng trabaho ko that time. And si Genesis yung nag-offer sa akin, or kay Genesis ko nakuha yung sobrang laking sahod sa tanang pagko-call center ko. I thought VXI yung nag-offer sa akin ng malaki kasi 25k yung offer sa akin before nun. Pero dahil ang hirap kunin ng incentives doon, ang hirap targetin ng metrics, hindi ako talaga lumalampas doon. Unlike dito sa Genesis na sobrang overflowing, overwhelming yung mga incentives, tapos lagi silang may OT, render ng RDOT, ganyan. So, umaabot ako ng 35,000 monthly. So, napakalaking tulong nun talaga sa amin financially. Lalo na sa mga expenses namin, ganyan. Kaya, 50-50 eh. Ang hirap din mag-decide. Pero, of course, sobrang hirap din naman na magtrabaho kung naku-compromise talaga yung health. Especially, itong condition ko. This is very serious kasi alam niyo yon, yung kala niyo nag-iinarte lang ako. Pero hindi, muntik-muntik na akong ma-mild stroke and worst, ma-cardiac arrest. Yan yung kabilin-bilin sa akin ng doktor na I need to take a rest or else I need to be ready sa mga pwedeng mangyari. Ayun, so maging lesson na rin din sana sa inyong lahat yung naging situation ko. And I'm still grateful kasi kahit papano naagapan ko yung ganitong situation na meron na pala ako na hindi ko alam. Kasi imagine kung talagang napunta na ako sa situation na na-stroke na ako or na-cardiac arrest na ako. So, wala na talaga. As in, wala ka ng hope pag ganun. Unlike na kagaya ng situation ko na kapag rest ako agad, nalaman ko kagad kung ano yung mga dapat or hindi ko dapat gawin. Kumbaga, kaya ko pa namang gumaling eh. With the help of talagang yung healthy living, ganyan. And monitoring na rin sa mga kinakain or kahit anong related dun sa sakit ko na pwedeng maka-affect. Ayun. Papasalamat pa rin ako kasi kahit na ganito yung naging situation, sobrang happy pa rin ako unang-una dahil
naging part ako ng Genesis Sutherland. Naagapan ko kung ano man yung sakit na meron ako. And sobrang happy na ako. Napakabait pa rin talaga sa atin or sa akin ng Panginoon kasi hindi niya ako dinala sa situation na mahihirapan na akong bumangon. Alam niyo yun. Madali lang din namang humanap ng trabaho. Gusto ko lang i-share sa inyo yung mga conversation namin ng supervisor ko nung time na nagpapaalam na ako sa kanya na naiiyak ako. Pero naiiyak ko na to kasi nung dati pa. Kasi nga, hindi ko siya kayang ikwento sa inyo agad-agad. So, I need to parang palipasin muna ng mga ilang buwan. So, it's been 2 months na. Kaya eto, nakakapagkwento na ako sa inyo. And of course, continues pa din yung ating additional business sa shop ni Daddy. Yung printing services ng mga t-shirt. We accept customized t-shirt design. Again, kontakin nyo lang yung details or FB page ni Daddy or kahit na yung sa aka. Or kahit comment kayo down in the comment section below. Ayun, pwede. That's it for today's video. Gusto ko lang din talaga kayong i-update. Ang dami kong, hindi naman madami, saktuhan lang. May mga video clips ako na nakuha during our vacation, pero hindi siya ganun kadami. Parang pag pinagsama-sama mo yun, isang vlog lang yun. And hindi ko pa siya na-edit out. I'll try my best na ma-edit out siya para meron tayo ulit upload. Ayun. Thank you so much. And you guys, please stay safe. Pakiramdaman din natin yung sarili natin. Minsan kasi, sa dami ng mga iniisip natin, nakakalimutan na natin i-look after yung health natin, yung sarili natin. So, sana maging lesson sa inyo yung nangyari sa akin na despite nung mga bayarin, despite sa kagustuhan natin na makakatulong sa financial status ng pamilya, huwag rin natin kalimutan na alagaan yung sarili natin kasi, diba, health is wealth. Paano ka? Paano na kapag may nangyari sa yung masama, mas doble gastos, mas magiging mahirap yung situation. So ayun, thank you so much you guys for watching.